good morning and welcome back to another episode of All About Ailene. I'm sorry guys kung medyo maingay kasi nga ang lakas ng ulan and walang hinto besh. So, ayun nga, for today's episode, gagawa ako ng banana cream. Kasi kahapon may nagdaan na nagtitinda ng saging dito sa tapat namin and bumili si mama ng saging na sabaw. Saba. Saging na saba. Basta saging. And ayun. Kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, subscribe na kayo. And please don't forget to give a thumbs up. Ayun, gagawin ko siyang banana cream. Kung gusto nyong mapanood kung paano gumawa ng banana cream, please keep on watching. Ayan, nilagano ni mama ang saging na saba. Saba. Ayan, so babalatan ko na ang ating saba. Balatan na natin ang ating saba. Ang laki, diba? Set aside muna natin and pag-aluin natin itong nestle cream tsaka condensada. Titikman na natin. Ayun. Titikman na natin. Sarap! Sarap! Sarap kasi ang lambot din ng saging. Tapos, may matamis, may maalat. Ang sarap! Sarap! Sarap to kung mas malamig pa. Sarap! So, ayun. Try nyo na din. Sarap! Babalik ko ulit sa rep para mas malamig. Yun lang guys. Sana gawin nyo din to. And super sarap. Sana matry nyo din. So, ayun lang. Thank you guys for watching and see you in my next videos. Bye! Bye!